Waray. Dito sa Q Boulevard. Lakas ng hangin tsaka lakas ng ulan. Trap lahat pa. May na pa ako dito. Ang payon. Ito sa bahay. Hangin. Tambay-tambay muna tayo bang wala kasing hangin. Ito banda sa may Q Boulevard. Malapit sa may show mall. Meron show mall. Ano ko dito? Likod. Galing lang ang trabaho. Kung ulan, wala akong payong. Pag meron akong payong, tambay-tambay muna tayo. Alam nyo dito lang sa Boulevard. Kalinto. Uwihan ko naman sa luwan. Dito lang sa likod nito. Dito ko ano, kainan eh. Silog. Bin. Pagkain dito sa puro. Ito nakatawag abutan ng umaga. Bigil ulan. Ang hangin ang lakas. Pudos. Ano mga kawaray, pudos. Lakas ng hangin. Maligo na kaya ako. Walang makawit. Tap ako dito, tap ng hangin, dumakaw sa bahay. Nagbasa sa akin eh.
ikot ko mga pagkain.